Searching for greatness in a sea of the dying and shameless. A sea of the aimless. I don't wanna be one of the nameless. I'ma wake up with the mindset that one day I'm gonna make it. And I don't think I'll be fine if I don't break my limitation. Ali, JNT ang press. Round tape. Yan. Boss Rael, saan yung ano nito? Sambuanga, tsaka sa Hulo. Ah, Sambuanga pa yung delivery? Mga army yung gagamit ng mga Ang business. layo, oo. Ang ganda pala. Dito, may. Mga kaibigan, nandito ako ngayon sa LJ Bike Shop, Mabalacat. Bike check tayo ngayon. Ayan. Good afternoon. Kaibigan. Welcome po. LJ Bikes, Mabalacat. Yan. Nandito ngayon dahil sa LJ Bike Shop, Mabalacat. Yan. Ang dami nilang unit dito. Kung hanap nyo ay swak sa budget na mountain bike, ipapakita ko sa inyo ngayon. Ito ang Segmit Miami 29er. Segmit Evo 2, 100mm travel, 32mm yung lower niya. Segmit cockpit alloy with Segmit saddle. Hydraulic Karasawa brake set. Shimano Diore ang shifter nito, 10 speed. Segmit crank na 1x, Halotech. RD o rear derailleur niya ay Diore, 10 speed. Sunshine cogs, 10 speed. Sa wheelset naman tayo, WTB rim, alloy spokes, Formula hubs, CST, patrol tires. Yun ang specs ng bike na to. Kaya ano pang hinihintay nyo mga tropa? Avail na kayo dito sa LJ Bike Shop, Mabalacat. Kung walang pang-cash, pwede rin naman home credit dito. And for more details, just contact LJ Mabalacat branch. Yun. Salamat sa pag-imbita dito sa LJ Bike Shop, Mabalacat. Yan. Ito yung aking mga tropa. Boss Jermaine, Boss Ryan. Yan. Salamat. Hanggang sa muli. Bike check tayo ulit.